Hello, everything. Maharang naman, host. Hi, RGB10. Good afternoon. Akyat ka. Wait lang, baba ko yung hagdan. Salamat sa iyong patusok. Tusok sa binti. Salamat sa patusok mo dyan sa binti ko. Hi, Klase Roma. Hi, Lalabs Joby. Lalabs. Ayan, may jacket ka na, Klase Roma. Unplan ito, unplan. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay. Bakit ba hindi ko mapigilan ang nadarama ng puso ko? Kahit pa alam kong mayroon kang iba, di pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya ko ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nais lang. Hi, Doris Mapagmasig. At minsa'y madama na aking kahit sandali. Pag-ibig mo sana maramdaman mo lang. Mayakap ako at mahakan kahit. Salamat sa patusok at paharang, Sis Doris. Ang pag-ibig ko sa'yo lamang.
Di ako aasa at maghihintay. Naglaba pa ako. Sakto mamaya pag mag-LS ka lalasi si Donna. Itna, alam kong mayroon kang iba. Akit ka sandali, nasa taas yung hagdan. Ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nawinsa'y makapiling ka, at minsan madama. Hi, Sis Diom, Salve. Ayan, may kalap shout out. Sandali, pag-ibig mo sana'y at kahit di mo mahal ang pag-ibig ko sa'yo. Ay, visit ka, RGBT. Pa-help naman po road to 3K. Baka may miyaw ka pa kayo dyan. Ibaba mo lang yung bahay mo dyan, Sis Dio. May didikit dyan. Che, pauulanin ko nga. Ayan, akit kasi si Diom. Ayan, Lalag Joby. Kahit ano lang, matulog ka lang sa taas. Good morning. Ay, good afternoon. Musit ka, GB10. Musit. Ayan, may tao ba sa... Asan ka na, si Donna B? Sakto mamaya kapag mag-LS ka. Kahit mag 3 hours lang ako. Okay na yan. Tapos mag-LS ka. Yun, diretso doon sa bahay mo. Si Donna Bay. Ayan, I miss you, Lola Joy. Kumusta ka na? Ayan, Lola Joy. Sige, hilamos lang ako. Nauna ko na nagising. Sige, Lalabs Diom. Thank you, Sisi. Hintayin kita. Hintayin kita talaga, no? Dali, host. Fight. Ket na pudot. Sige. Papaulanin ko ngayon kasi mainit. Uy, akyat ka naman dyan, RGB10. RGB10, akyat ka naman dyan. Hi, Precious Sal. Hi, mega love shout out. Ayan, magbabako kayo ng bahay nyo. Dreaming, I must be dreaming, or I'm really lying here with you. Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. Where I go, just fall in love again. And when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Magic, it must be magic. The way I hold you when the night just seems to fly.
easy for you to take me to a star. Shout out sa inyong lahat dyan. Heaven is that moment when I look into your eyes and oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time there I go. Just fall in love again, and when I do, can't help myself, I fall in love with you. Tusok na sa premiere mo, Lola Joy. Ayan, Sisi Loves, I miss you. Ayun no, may palipad talaga. Thank you, Lalabs Dobby. Ayan, Kapsat Igorota, may grab shout out. Wait lang. Lalabs ko, girly. Shout out. Ayan. Sabi ni Lalabs Joby. Ayan, nag-live shout out sa inyong lahat dyan. Magbabalang po kayo at magtikitan. Habang ako'y nagwawala dito. I'm strong, I'm sure I'm in control. Lady with a plan, for believing that life is neat little packets I hold in my hand. Mega love shout out 12 eyes, sabi ni Are You Beaten? Still I fumble and fall, run into the wall. Cause when it comes to you, just another woman in love. Bugbugin kita dyan, Artibitin. If I out control, just another fool. You touch me when I'm weak, I'm the feather in the wind. So I can wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. So pardon me if I should stare, tremble like a child. Yung hagdan na sa taas po. Look over your face, is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love. Get out of school, if I out control. Just another fool. You touch me when I'm weak. I'm a feather in your ear. You can feel touching me again. With you, I'm just another woman in love. Just another woman in love. Get out of school. If I out control, I'm just another fool. You touch me when I'm weak, I'm a feather in the wind. Ayan, natusok ko na Kapsat Igorota. Tapos na yung aking tula. Ang aking tula na pinamagatang
Just another woman in love. Thank you sa iyong pakulay. Maturog nak itatra iti nasaya at nga Yahoo! Busit ka, RGB10. Uy, ayan, shout out kay Sisi Donna Bichong, Argan May na. Kakantayan mamaya. Pagod pa. Katatapos lang daw naglaba. Ayan, nakyat lang po kayo. Nasa hagdan yung, nasa taas yung hagdan. Ni Donna B. Donna B. Chong. All this time, I know someday you'll need to find something that you've left behind, something I can give you. All these tears, when I come back, love disappear. My heart's so good of souvenir. They are forever. All this time, on and on, I've no regret. The sun is still shine, the sun is still set, and my heart's forgives, my heart's forget. Oh, what will I do now with all this time? Hi, Lala! Si Lian. One more kiss, even though it's scary. I close my eyes and make a wish, hoping that you remember all this time. On and on, I've no regret. The sun is still shine, the sun is still set, and my heart forgives, my heart forget. What will I do now with all this time? Say goodbye. Injikto yung co-host ko. Team Cervantes Lalab, Sisi. Sorry if you cry, I'll be crying too. Go. Istorbo ako, hindi ko na alam yung kanta ko. Ayan, thank you si Team Cervantes. Ayan, thank you Lian, my love. Mega love shout out sa inyo. Insekto ata yun. Insekto talaga. Joke ko lang, Reyna. Reyna V. Ayan, nandito na si Sisi. Na-miss ko yun. Hinanap-hanap kita kahapon. Hello, Sisi Love. Pasensya ka na. 3 days akong nawalan ng cellphone. Okay lang yan. Nagtaka nga ako eh. Nasira yung cellphone ko eh. Kaya hinintay ko pa yung boss. Buti nagre-ring naman siya. Oo, nagre-ring pero sira kasi yung harapan. Kaya di ko Salamat lang ka, palabasin mo yung co-host mo. Ganun ba? Eh, di ba naka-laptop ka naman? Ha? Di ba naka-laptop ka?
Pero oo, laptop ko kasi di ko nilalagay yung mga, ano ba yun? Yung mga Facebook. Facebook, ano ba yun? Sa Facebook, yung YouTube lang. Pero hindi ko kasi siya ino-open. Ino-open ko lang siya pag naka-live, pag umaakyat ako. Ganun lang. Ah, walang ano, no? Walang silbi yung laptop, no? Team Cervantes, ano daw siya, pagod pa lang daw kasi katatapos lang maglaba. Kaya BJ muna daw siya. Mag-BJ daw. Ayan, Ayan. kanta ka muna. Anong kakantahin? Kahit maputi na ang buhok. Oo, kahit maputi na yung bulbul. Ah, Kahit maputi na ang bulbul ni RGB10. Kakantahin ko. kaibigan pa rin. Habang ako'y nagkakape, kumakanta na. Kung tayo'y matanda na, sana'y hindi tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Ay, lobat. Wait lang, mag-charge lang ako ng ulitin ko. Hi, Joyce Vargas Vlog. May galap shoutout. Mag-charge lang ako ng microphone. Ayan, Joyce Vargas. May galap shoutout. Diyos ko, patawarin ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Success host. He? Eh di i-video mo nga, pasend sa inbox. Tignan ko nga, sinungaling ka naman. Umuulan. Kala ko mulan dyan sa'yo. Di nga, sabi niya, sige, kumanta daw ako ng kumanta para uulan daw sa kanya. Kasi sobrang init daw. Busit. Busit ka! Okay lang yan. Never mind. Hindi, kakilala ko yan, kaya lagi kami yan nag-aasaran. Bayayaan mo yan. Ayan, bigyan kita ng tibak, Joyce, ha? Wait lang. May tibak ka na ba? Ay, wala ka pa palang tibak. Naputol kasi nalobat yung microphone. Ulitin ko ang aking tula. Next. Joke lang yun. Oo, joke lang yan. Mm-mm. Ay, RGB. kapag nagcha-charge pala, hindi siya ma-Bluetooth. Ano siya, Ay. babawas rin yung niya, battery, di ba? Ayaw niyang mag-Bluetooth. Oo. Kaya ganyan na lang. Sa cellphone na lang yung music. Kung tayo'y matanda na, sana'y hindi tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako ay hakan at yakapin. Oh, hanggang sa pagtanda natin. She is my ate, kapal ng kamo Ako pa kaya'y mali na rin. Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong nangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin.
Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Lola Joy, inaaway ako ni RG Biten, oh. Ayan, tumahimik tuloy. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, thank you so much. Ipapaalala ko sa'yo, banat-banat lang, enjoy. Yes, enjoy lang. Nakaluto ka na ng dinner, Sisi? Oo, nagluto ako kanina habang nag-BG ako kay Lalab, Danica, Rose. Wow, ang aga Pang 2 araw hanggang bukas. Wow, wala. Tapos magluluto ako ulit. Diba? Ayan, kakanta ako. Yun, mag-mute muna ako habang nagcha-charge. Okay. Hey guys, try lang to guys ha. Good vibes lang tayo dito guys. Okay. Your Love by Juris Fernandez. Bahala na to guys. You are the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You are the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can't see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. And every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true. But in my heart, the reality is you. I'm all alone without you. My
Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. And thank you, thank you. Ang galing. Isunod Ayan. ko na. Isunod Good ko na, morning, Sisi, ha? Sisi, Family Islanders. Isunod ko na, Sisi, ha? Sige, sige, Sisi. Habang tumitingin. Ayan. Sandali, may harang ka. Discover Licked Classic Recipe. Dali. Tapos si Sisi. And done watching Sisi Family Islanders ang shorts mo. Ayan. Sunod natin. Para sa mga nasaktan na umasa. Pero napunta lang sa wala. Ayun, may hugot. Sige. Ayan. Para sa lahat. Sige lang, RGB 10. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap dahil ikaw at ako ay hindi na. Iniyan sa'yo pa mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Thank you, RGB 10. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisihi? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala
wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Music, parang sobrang lakas ng music. Thank you so much. Sakto Parang lang, lakas ng sis. ano? Malakas Hindi, ba yung music? Hindi, sakto lang. No shade. Isa pa, sis. Labis na nasaktan. Labis na nasaktan. Sige. So, yung labis na nasaktan. Hanapin natin. Saan na yun? Ayan, salamat Sisi Bander's Journey. Salamat. Ayan. Guys, patusok naman po sa premiere ni Sisi Bander's Journey, guys. Thank you. Sorry. Okay lang yan. Ayan. So guys. Ano siya na? Huwag kang kumakata nang di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso. Sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako, nagpapalayo. Sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Oh, kahit pahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya. Nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin. Dalangin ang pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Ayan. Parang nag-iba yung aking mic kasi. First time. Ang hirap Ang i-adjust. sakit. Sakit. Ang sakit ng kanta. Ayan, ito pa. Hindi na ito masakit. Okay, sandali. Ano ba to? Okay lang ba, sis? Parang ang lakas, no? Hindi ako makaka, Sakto lang naman. Ayan. Thank you so much. May harang pa. Habang tumitingin pa yung aking mga alagay. Diba? Sa TV.
Mamaya yun. Ayan, para sa may minamahal. Andyan Mahalin pa ng ba yung si ano totoo. mo? Andyan pa ba si Ha? bossing mo? Ha? Andyan pa si bossing mo? Ayan. Mahalin ng tapat para hindi makarma. Yun po. Ayan, bumalik. Bumalik. Bumigin ko yung aking mic. Hello, hello, hello. Malakas. Kahit na nagmumukha kong Ayun. kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako, dahil sa'yo, dito pa rin ako. Halos baliw sa'yo, kahit na luloko lang ako. Hindi. Kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, nagbubulag-bulagan ako. Masakit na nito dito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Hindi ako matatakot mahihiya. Ano man ang sabihin nila, dahil mahal kita, dahil mahal kita. Sabihin ko ang lahat, pangako na lang di ako iiwan, dahil mahal. Mahal na mahal kita. 6 million people in the house. Mega love shout out. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Ay, sandali, huminto yung ating internet. Huminto yung aking Ay, natapos. Nagloko yung internet ko. Ayan, bumalik na siya. Hello, love Aliricious. Miguel love Ayan, shout sige. out. Thank you, sis. Bander's Journey sa Pabiji. Tamsak lang, Kabsat. Antok na ako. Sige, Kabsat. Aliricious. Thank you, thank you. Ayan, guys. May upcoming Grand LS po, farewell LS po si Aliricious, guys. October 2. Wow, lapit na. Po kayong mawawala kasi may Next pag-game po month. siya. May Bon Voyage po siya. Wow, ang sipag Anong araw magpatamsak. na October 2? Sunday? Hindi ko alam. Hindi ko pa na-check. Bakit ang hina nito, no? Kung alam yung aking Hello, hello, hello. Ayan. I-try natin to habang mag-aayos. Kasi si Sisi Love mamaya nakakanta eh. Ayun. Kaya habang may oras pa ako, kantahan ko muna kayo. Ay, ano nangyari? Sandali. Guys, patusok po din po sa sa upcoming live ni Donna Bichong mamaya. Ayan. Tusukin ko yan mamaya.
Tusok at Bakit na-adjust na naman yun, Sis Donna? Bakit naging 12 AM na Ay, naman yun? nandito pala si may kasama pala ako dito, si co-host. Si Donna B. Si Donna B yan. Donna B. Hello, Donna B. Sis Donna B. Ayan. Try natin to. Magpa-practice na naman ako ng voice ko dito sa LS ni Sisi Love Ilocano. Kahit ano. Ayan, magtutusok ako mamaya. Pagkatapos kong kumanta. Hello, my dear. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I don't pretend. Take by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the world. Ooh, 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 ooh. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, boy, don't pretend. I'll be right here, baby, you know I'll sing or sweet. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Ooh, ooh, I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Ayun. Sino nang reading kumanta dyan? And nagko-concert si Girly. Ilocano sa Amerika. Miga love, shout out 8 million people in the house. Miga love, shout out sa inyo. And thank you for the support and love to our host, Sisi Ayan, Love thank you so much. 7 na mata. 7 na mata. 7 na mata. Thank you so much. Ano lang, good vibes lang tayo dito. Yes, guys. Practice lang. Yeah. Kumain ka muna, Sisi. Wala pa naluto. Nag-practice ako dito. Sige lang, sis. Kanta-kanta lang. Habang nag-charge yung microphone ko. I'm thinking of you in my sleepless solitude tonight. If it's wrong to love you, then my heart just won't let me be right. 'Cause I'm drowning you, and I won't fall through without you by my side. I give my all to her. Just one more night
I risk my life to feel your body next to mine, 'cause I can't go on living in the memory of a song. I give my all for your love tonight. Baby, can you feel me? Imagining I'm looking in your eyes, I can see you clearly. With a billion plans all in my mind, and yet you're so far, like a distant star. I'm wishing on tonight. I give my all to have just one more night with you. I risk my life to feel your body next to mine, 'cause I can't go on living in the memory of a song. I give my all for your love tonight. Practice lang to, guys. Practice lang tayo. Thank you. Come on, adventure. Pakyawin na, pakyawin. I give my all to have just one more night with you. I risk my life to feel your body next to mine, 'cause I can't go on living in the memory of a song. I give my all for your love tonight. Give my all for your love tonight. Ayan, tapos na. Ay, sandali, mayroon pa. Okay, kailangan sisilab. Kakanta ko dito ng Sisi, dito lang ako nakikinig sa'yo. kanta. Sige. Nakatulog na talaga si Lalab Joby. Oo, gabi na yata doon sa kanila. Late na kasi doon. Mamaya, may LS yata si Dasol. Punta tayo. Kapag gising ba ako? 3 AM yata dito sa akin. Yun lang. Kay Kois Dasol Vlog. Napaangat king. Just a smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart beating. I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride. All the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is peeled. I'm crazy about you, baby, can't you see? It feels delighted if you would come with me.
wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Wonders Journey, big love shout out. Cause you belong to me, and I'm yours exclusively. Right now we live and breathe each other. Inseparable it seems, we're flowing like a sphere, running free, traveling on the wings of love. All the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Ayan, thank you so much. Charge mo na si Galing. Love. Salamat sa pa-BG. Ayan, thank you so much. Kabsat Lubi. Ayan, Kabsat Ampang. Kabsat Lube, mega love shout out. Ayan, kumusta ka na, Ampang? Ayan, you are Akyat the ka, Kabsat reason. Lube. Wala akong jacket. Ayan, may ano ka na, tibak ka na dyan. Ayan, akyat dito para kantahan tayo. Wala akong jacket. Ayan, may jacket ka na, si Ampang. Sisilab mamaya. Dan tamsak sa'yo ho, sabi ni Shara. Hi, Shara Monterdes. Mega love shout out. Mega love shout out, Clara Monterde. Ayan, magbaba kayo ng bahay dyan. Ayan. Baba lang kayo ng bahay kasi magdikit ako mamaya pagkatapos kong mag-concert dito kay Sisilab. Concert. Nag-concert. Pagkatapos kong mag-practice pala. Hindi concert. Okay lang yan, oy. Mag-concert kami dito kahit ano. Maganda naman boses niya, ni Sisi. Ayan. You are the reason. Ayan, Ampang. Akyat ka dito, Ampang. Ayan. There goes my heart, baby, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see. Guwapo yours. That you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. Oh, I need you now.
If I could turn back the clock, I make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Ala ka, si Kabsat. Hindi naman, okay lang naman sa akin. Ano lang naman to dito, practice. Akyat ka na, Akyat ka lalaki na ba si Kabsat Kabsat Luby. Ayan, Lobby? tapos na si Sisi. O, di ba? Ayan, tapos na ako. Okay lang naman. Kabsat Luby, akyat na. Nasa trabaho ka, Kabsat? Kanta ka rin, kanta. Kasi gusto ko rin marinig yung mga iba-ibang umaakyat na kumakanta. O, sikat na yan si Kabsat Luby Yung- sa TikTok. Mm. Dami ng followers. Wow. Naka 10K ka na, Kabsat? Hindi ko na pa-shoutout naman sa kasama ko. Ayan ka na naman sa May shoutout. Ang TikTok ka hirap rin, kaya. may TikTok. Oo, meron akong TikTok. Kaso yung TikTok ko kasi pang hindi ako naglalagay ng mga butog nun, kalukuhan, mga nature lang nilalagay ko. Nasa 5 lang. May galap shoutout sa Sam TV. Ayan, pa-shoutout naman sa Ayan. kasama ko. Ayan. Shoutout kay Jod Pakate ba yan? Shoutout Shout to Jod out. Pakate, Kifayat, Ulak, Altamash Survey, and ayan, shoutout sa mga kasama. Shoutout to all the company of Kabsat Lobby, Jod Pakate, Kifayat Ulak, and Altamash Survey. I don't know if I pronounce good. Wow. Ayan, Dindo Anong Santiago. salita yan? Ilonggo? Hindi. Ano yan? Arabo. Kasi nasa Arabo? siya, Dubai siya. So mga yan, mga pangalan ng mga pina-shoutout niya. Shout out. Kifayat Olak, Altamash Sorby, shout out. Jude Pakati. Ayan, thank you. Shout out, Sam. Quiz, Thank you, Sam TV Sam. Vlog. Ayan, request ka na daw kay Sisi Love. Oh, you know. Salamat, Kabsat, ha. Tawa sila ng tawa, sabi niya. Yeah. It's hard to pronounce their name. So. Pero nakaintindi sila ng Tagalog, di ba? Isa pa, sabi niya. Isa pa daw, Sisi. Ikaw na mag-shoutout, Sisi. Sige. Shout out. Miga love, shout out. Jude Pakati, Kifayat Olak, Altamash Sorby. Miga love, shout out. Ayan. It's hard. Ang Ano Sir pala eh. Nakantindi pala ng Tagalog eh. Kabsat Lobby. Isa pa. Ilocano yan. Si Kabsat Luby. Ilocano. Yung mga kasama niya, mga iba't ibang lahi. Indian. Wow. Marunong ka na sa iba-ibang lahi. Sana all. Ay! D. Luis, may galap shoutout, Kabsat.
Makinig Ayan, may lang ano na ako, kayo dyan, may mga mabuti brief ka. na kayo. Kaso wala akong pambayad. Ayan, kakantayin ko yung favorite nila ni Koy Sam TV. Favorite nila ang dalawa. Ayun, no? Sige. Ito ba, ikaw ba yun? Ikaw at ako ba yun? Or ikaw? Oo, ikaw at ako ata. Ikaw kaying Constantino yun. Tapos ikaw at ako. Kay Ayan. Moira. Ayan, Salamat, para kay girlie. Koy Thank Sam you, TV. Luis. Mega love shout out, Koy Sam TV. Ito'y para sa inyong dalawa. Sabi nila, palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ayan, hope you like that song. That's for you and your PNC. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mega love shout out, 10 million people in the house. Thank you for the love and support. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Ayan, thank you.
Okay ka na, sis? May isa pa. Para kay Koy something. Kumakanta rin yung aking Itang alaga. sisa, inom lang ako ng gamot. Ayan, para sa lahat na nakatagpo na ng forever. Hulog ng langit. Yan yung tinatawag na ikaw. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto-hintik ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na pinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Dito, sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso pagkat nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa umibig. Nandyan ko at nasa isip. Makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon, nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Ayun. Pag-ibig ko'y ikaw. Ayun.
Yun, iba talaga kapag in love sa TV. In May love ba si kumakanta ano? ng request. In love? May team song na pala sila. Oo, yun, parang yun yung ano nila, yung theme song nila, ikaw at ako, tsaka ikaw. Galing, di ba? Yung kinakanta ko naman sa kanila is, yung para sa kanila is pagdating ng panahon. Oo, pagdating. Parang Yun yung- favorite kasi ni ano yun, yung ikaw Yun at yung ako, ano, tsaka ikaw. Yun yung iniiba ko yung lyrics para sa kanila. Galing. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Kuya Flip Rax, Ayan. sayang. Kuya Flip Rax, pa-share sa mga katropa mong magaling kumanta dyan. Sana Ayan. yung ano kanina, si Jiangmi. Jiangmi. Ayan. Ay, laging pipi yan si Sisi. Ito para maganda rin to sa kanila. Oh. Maganda rin to sa kanilang dalawa. May harang pa. Ay, habang naglalaro pa. Ay, nakalimutan ko mag-share. I-share ko mamaya. Patapos ko kanta. Ayan, para sa lahat na may hinihintay. Sana'y kapiling ka. Ikaw sa puso at isipan ko. Who am I? Ano? Who am? Ikaw ang tawag ng pag-ibig ko. Who I am? Ikaw. Ang TV baka Who Am I yan? Ha? Ano? Baka Who Am I yan? Yung Who I Ano Am. yung Christian Who Am song? I? Yan, Christian song? Christian song yung alam ko yung Who Am I. Wala akong alam na Who I Am or Who Am I. Hindi ko alam sa kanya. Hingin mo yung yung artist. Di ko Ayan pa alam. nagbibingo. Ayan, si Bella. Oh, si Bella. Nandito ako sa bingo. Oh, sa bingo. Di ko pa na-try yung mag-bingo. Uy, masaya yan sis. Nanalo kami noong last year ng belt bag at saka Di ba siya kasi ayaw ko kasi yung nagsusugal eh. hindi naman siya pera. Libre naman kapag Yung lang, yung learning with the numbers. Wow. Did I bring in? Ayan, mostly kasi dyan, yung mga nagpapabingo sa bar. Oh, maganda yun kasi numbers. Pero mahina Ano ako sa yun, numbers eh. Sam, Who Am I? Di ba yung yung hills, yung worship song? Who am I? That's the Lord. Yes. Thank you. Ayan, i-mute kita, Kabsat, Kakanta si Kabsat Bella. Nasa bingo daw siya. Ayan, kanta ka na, Sisi. Minute ko siya. Oo. Sandali. Ayusin mo. Ay, Sam TV, ayusin mo yung request mo. Ayan, request ka ng ano ba? Sam TV, Ito. ayusin mo yung request mo. Ingay ng ko. Ayan. Ano ba yung kakantay natin? Nakalimutan na. Ito. Try natin to. Anong request mo, boys? Ayan, para sa umiibig ng tapat. Hindi pa. Naintindig mo ang awit ko, ito. Awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso.
Awit kong ito'y para sa'yo. Ngunit ang bawat saglit sa piling mo, ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagan, nawawala sa akin. Ang nais ko'y lagi kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Ikaw lamang ang siyang lahat para sa akin. Ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ikaw ang siyang tanging nagbibigay sigla. Ang buhay ko ngayon'y may halaga. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Ayan, para sa mga in love. Bella Babe! Thank you. Nagala, shout out, Bingo Lord. Enjoy sa bingo. Enjoy your bingo. I love that. Sumati ko. Isang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko, isang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Ayan, grabe yung practice ko. Nag-practice si Galing. si girl. Ayan, Ang kakantahin kakanta na, natin Sisi. yung Who Am I ni Sam TV. Who Am I yun, di ba? Ayan, kakanta na si Sisi Love. Thank you so much. Dito lang ako, Tutula. Sisi. Tutula. Ha? Tutula. Ayan, dito lang ako. Oo, para Kukuha mag-rest lang ako yung... ng snack. Sige, mag-rest para mag-rest ka din. Sige. Kuha lang ako ng snack. Tutula ako, guys, ha? Tutula. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to fill my heart?
Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flowers quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed to the ocean, favor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you touch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Kuya Flip! Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. Waves tossed to the ocean, favor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you touch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am flower quickly fading, here today and gone tomorrow. Wave tossed to the ocean, favor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you touch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Ayan, tapos na pala. Ayan, isa pang worship song. Bago si, isa pang worship song. Ang pinamagatang Worthy is the Lamb. Looking for deep definition and real high
Ayan, mega love shoutout sa 9 million in the house na naka-BG. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. What is the love seated on the throne? Hi, James Gipe. We crown you now in any crown. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Taas nito pala. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and grace. What is the Lord seated on the throne? Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Ayun. Trying hard. Thank you, 9 million in the house. Mega love. Shout out sa inyong lahat. Wala ka pa Ayan, dyan. ni-share ko na. Ayun. Thank you so much. Ayan, napainitan ko na yung aking, ano to? Ito na yun na. May narinig ka ba, Sisi? Maingay ba? Wala. Ay, I buti won naman. 165. Wow, thank you so wow. Congratulations, Kabsat. Ayan. Ano, balato. Wow. Galing. Balato, Paano Kabsat, Paano Hanibali. kaya laruin yan, no? Kasi nag-o-observe ako, di ko talaga siya maano. Ano kapag iba kasi kapag yung nilalaro niya, iba yan kaysa sa online. Kasi kapag sa hindi siya online is sinasabi ng nagpapalaro kung diagonal, vertical, tapos kapag kapag corner to corner, ganun. Kasi nalilito ako sa mga numbers eh.
Ano siya, Hindi kasi, mas madali kapag mas madali kapag mm, kasi sinasabi ng nagpapalaro kung diagonal, vertical, or kung square, or corner to mm. corner, ganun. Madali lang yan. Sugarol. Sugarol. Sugarol ako. Enjoy, enjoy, Kabsat, Maganda kasi enjoy. siya, kasi parang matuto ka sa mga numbers ba? Di ba? Nakaka-enjoy yan. Enjoy yan. Mahina ako sa math. Hindi naman yan, di ba, ipindot mo lang naman yung, fill upan mo lang yung lalabas kung meron dun sa card mo. Oh, galing. $165 na yung napanalunan niya. Ang Ikaw na, galing. Bella, babe. Matalino siguro yan si babae ba, si Bella, babe? Matalino Oo. sa math yan, Ano lang mga naman ganyan. yan? Hindi naman multiplication yan, sis. Hindi naman algebra. Mm. Na lang, kapag may lalabas na number, yun lang, fill upan mo lang sa card. I-ano mo lang siya. Para kapag, kapag diagonal na, may 4 or 5 na diagonal na sunod-sunod, panalo ka na nun. Mag-o-observe ako niyan ulit. Kung sino maglaro ng ano. Hindi ko Sis, talaga iba yung bingo sa online, yung pinapalaro natin. Mm. Iba din yung nilalaro ni Bella. Kasi yung sa kanya kasi nandun talaga siya. Oo, yung may May nag-draw siya. talaga ng number doon. Tapos sinasabi niya Mm. kung yung game is para sa diagonal, kung para sa Wow. vertical, ganon. Nanalo kami na last year kaso souvenir lang. Mga souvenir, mga belt bag, cap, ganon. Maganda na Yun. rin yun. Oo. Sinaka-souvenir sa wala, no? Nakatatlong panalo ako doon eh. Tatlong Mm. panalo. Si Brian Colela, wala. Para sa akin, yung mga matalino sa math, yung madaling yung madaling manalo. Nye. Di yan. Or kung napag-aralan. Sa swerte-swertihan lang siguro. Swerte-swertihan lang yan kahit magaling ka sa math or kahit magaling ka magbingo kung wala kang swerte, pala. Mm-mm. Na Ganun talaga. Parang buhay rin. Kung di ka talaga maswerte, ganun ka na lang. Parang sa love life lang. Oo, parang sa love life. Kung talagang ganun talaga yung love life mo sa buhay, ganun na siguro. Ayan, may kalab Ano ba shout yun? out 9 million in the house. Sige, kagalingan mo pa dyan, Kabsat Bella Babe. Ayan, libre mo kami ha. Oo, balatuhan mo kami. Ayan, congrats, Bila Babe. Wow. Kakanta tayo ng isa pa. Nung kakantayin natin, Ito, try ko nga kantahan yung natin. Forever's Not Enough by Sarah. Ayan, kantahin mo. Mataas yan. Ayan, sisigaw tayo. Ayan, sumigaw ka. Gusto ko yung mga bagong song kaso di ko pa napag-aralan. Kay Beyonce. Ay, ano yun? Mali. May gusto akong kanta, nakalimutan ko na yung title. If I would have to live my life again, I'd stay in love with you the way I've been. Your love is something no one ever can replace. I can't imagine life with someone else. I promise I will share my life with you. Hi, Sis Dana Ross. Forever may not be enough, it's true. My heart is filled with so much love I feel for you. May something wrong dito sa sa mic. Hindi siya naririnig ata.
And if forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I want. Forever's not enough for me to love you so. They say tomorrow seems so far away, and now we see that everything can change. My love for you gets stronger as tomorrow comes. I know this love will stand the test of time. And if forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. Forever's not enough for me to love you so. For you, there's nothing I can do. Hindi ko na to alam, sis. Sakit pa rin ng likod ko. Hindi na. Ayan. Sis, baka kakanta ka na? Shout out, sis Diana Rose Gabiana. Mega love shout out. Ayan si sis Diana Rose. Ayan, matagal ko na siyang kadikitan nung nagingisda pala ako paragi nung nagsisimula pa lang ako. Ayan. Lagi siyang paangat. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat dyan sa baba na naka-BG. Eto na na. Nagpapaangat si Diana Ross. Dati, hindi ko lang alam kung nag-aano pa rin siya ngayon. Dami-daming ano dati, dami-dami niyang viewers noon. Sobrang cute ni sobrang ganda niya. Ganda siya. Maputing maputi na chinita. From Americana. Wow, 11K na pala yung bahay ni Sisi. Diba? Wow, daming followers. Mansion na mansion ang bahay. Thank you, Tinamad Edilian in the house. Tinamad na akong mangingisda ngayon nang busy na ako. Ako, Busy na ako sa naglalabag lang ako ng studies. bahay, sis. Kapag may premiere, ganun lang. Premiere lang nilalapag ko. Mapapabayaan ko na yata itong aking YT. Di ba yung banana ko is more than 4,300 plus na? Ngayon, 4,287 na lang. Laging lagas. Baka next year mapabayaan ko na yung aking kasi busy na talaga ako sa studies. Okay lang, mag-upload ka na lang. Premiere, upload, ganun. Yun ang gagawin ko, upload saka Premiere. Or minsan lang, siguro ang ganun, every Saturday. Ang problema ko yung pagsusupport. Ha? Ay sa gabi nga, free ako pag may time na ako. Saka, pag free ako katulad ngayon, free ako ngayon. Diba? And kanta na tayo. Kapag may time, mag-LS, ganun lang. Enjoy lang, ganun lang naman. Ayan, try ko kantahin to. Sige, sis. Hindi na bali, parang maganda kasi siya. Hindi na bali kasi iniibig kita. Ay, ganun. Bakit pa
Kay hirap tanggapin na ikaw ay di na magiging akin. Sa lahat ng bagay sa mundo ko, wala nang hihigit pa sa pag-ibig mo. Kung tunay na ilang panaginip ang aking nararamdaman ngayon. Hanggang kailan kaya magdurusa't malulumbay ako nang wala sa piling mo? Hindi na balik ko mawala ka, basta't iniibig kita nang higit sa buhay ko. Lalaks Lianzi, hindi na balik ko, magwakas na ang buhay kong ito, ngunit sa puso ko, ikaw ay naroon at hindi naglalaho. Lalaks to Lianzi, Mega love shoutout. Nawalan ako ng cellphone ng 3 days. Hindi ako nakasupport. Sadyang ang tamis ng iyong halik. Araw-araw ako sa'yo'y nananabik. Sana'y makapiling kahit saglit at mayakap ka ng kahit higpit. Hindi na balik ko mawala ka, sasta't iniibig kita nang higit sa buhay ko. Hindi na balik ko, magwakas na ang buhay kong ito, ngunit sa puso ko, ikaw ay naroon at hindi maglalaho. Hindi na balik ko mawala ka, basta't iniibig kita na higit sa buhay ko. Hindi na balik ko, magwakas na ang buhay kong ito, ngunit sa puso ko, ikaw ay naroon at hindi maglalaho. Sakit naman ang song. Pero gusto ko siya. Ayan. Thank you. Ito, Sis, maganda to gusto siya. mo yung masasakit na song. Kasi, masakit kasi buhay ko. Grabe siya. Gare. Broken hearted kasi ako. Broken hearted joke. Broken hearted ngayong araw, hindi joke lang. Ayan, 8 Wala million lang, in the house. Parang feeling ko lang kasi. Ay, feeling ko lang. Ano ba yun? Feeling mo kasi, masakit yung buhay mo, pero hindi naman. Hindi naman. Okay naman. Okay lang naman. Life is life. Life is life. Talagang life is life. No? Ay, tawanan lang ang buhay. Ganun sa Dami pa lang Ayan. naka-LS. Ay, ano ba yun? Napantayin ko. Nakalimutan ko na tuloy. Ayan.
Ayoko lang kasi yung pinaglaruan ako. Ayoko yung Hindi niloloko ako ako. laruan. Oo. Ayoko yung niloloko ako. Ayun kakantahin ko. Ako na Wait babae, lang, ayoko yung lalab. Balisin niloloko ko lang ako. to. Ayoko yung Masungot mga agad ako. pinaasa. Ayoko yung pinaasa ako. Gusto ko yung tutuhanin ako. Sige, Naghugot. kantaha. Ganun Oy, ako. pinaglaruan. Sabi niya. Ayan, isa din niya. Isa din yan Once si na Lalabs niloko Lian. ako, di ko na yan maano eh. Parang di ko na makalimutan. Ay, ano na? May Saan na hugot yun? ata si Girlie, sabi ni si Kabsat Dasol. Ay, hindi si ano. Hello po, Ayan, thank is you, Kabsat Dr. Dasol. Vlog. Mega love shout out. Good morning. Laro pa more, sabi. May hugot ka daw at laro pa daw mo. More, ayan. Ako kasi tapat ako eh. Ayoko yung nilalaruan ako. Same Naghugot. labs ko. Ayoko pinaglaruan. Nilunok ko na lahat. Di pa rin. Pag once na Nilunok ko ang nilaruan lahat. ako, Ang mga mahirap na. sinabi mo. Ayan. So, para sa mahilig na, para sa taong Ayan. Ay, AJ Sanderson. Kumusta, Ay, bebe? Sanderson, ano Congratulations. nawala tuloy. Anong nilunok mo, Lian? Ayan, anong nilunok mo raw? Lalabs yan. Ayan, para sa practice lang to guys ha. Di ko to na practice, pero dito ko i-practice. Sige lang. Practice lang tayo. Akyat kayo. Nasa taas yung hagdan. Ayun na. Pagkakapagibig mo pala sa aking buwan. Di ko masakit sa'yo'y nagkaharap o kay sakit naman sinapit na rin pala. Hindi ako laruan ngayong iiwan. Matapos ang dilim at pagsawa, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ko na siya tapusin, hindi ko alam eh. Practice lang, practice. Mega love shoutout sa lahat. Akyat kayo. Namimili lang ako ng song. Aray. Aray nako. Diyan ka ba si Love? Aray, nako. So, try natin to. Ang sakit naman ng ginawa mo. Close your eyes in your hand. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? How will we dream? Is this further an eternal flame? I believe it's meant to be. What's you when you are sleeping? You believe with me. Do you feel the same? How will we dream?
through the rain a whole life, so lonely, and the company's to pay. I don't want to lose this feeling. Oh, nag-enjoy lang ako. Enjoy lang tayo, guys. Good vibes. See my name, sunshine through the rain, a whole life, so lonely, and then company's the pain. I don't want to lose this feeling. Oh, close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel this thing? Am I only dreaming? Or is fading an eternal flame? Close your eyes. Ano pa ba? Pabalik-balik na lang. Hi, Lalabs Lian G. Mega love, shout out. Pasensya na, di ako nakasupport mga 3 days. Nasira kasi yung cellphone ko. Kaya, hinintay ko si Bossing na ayusin. 3 days ba yun? 2 days. Mega love Ayan. shout out Kabsat ha. Happy cooking with Bella Bell. Mega love shout out. Sis Donna, pakantahin na. Ayan, di na ba Ayan, busy pipi si lang ano? yan si Kabsat, si Donna. Donna Bichong, pipi. Laging pipi yan, Kabsat Bell. More lalabs ko, sabi ni Lalabs Lian. Ito. Wow, Bakit? Kois Dasol, iluwa ko yun pabalik sa kanya. Kois, oy. Try ko lang ha. Para kay Lalabs, Lian GB. Thank you, Kabsat Bell. Para sa'yo, Lalab, my love. Lalab, my love. Ito yung song ko dati nung bata pa ako. Kumanta ako sa school eh. Ito yung kinanta ko. Hanggang ngayon ganun galit. Yeah. Woo! Hindi ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Ang hirang pag-ibig, ang puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magtutulong sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon na ng pagkaramdam ito ay aking kakayanin. Hindi ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Ang hirang pag-ibig, yung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magkukulong sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin,
naroon man ang pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Lakas ng music. Kung siya'y higit sa akin, naroon na lang pagdaramdam ito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon na lang pagkaramdam ito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa atin, naroon man ang pagkaramdam ito at aking kakayanin. Ito ay aking kakayanin. Ayan, maglastong na ako. Lastong. Maglastong. Dali lang. Ayan, kakantahan ko kayo ng pang-sayaw. Sayaw. Para may sayawan naman sa baba. Shalalala. Shalalala. Ayan. Sis, shalalala. Anuin natin. Oo. Ano ka dyan? Baka may aakyat dyan, ha? Huwag mo Salohin ko na lang. Paano, ha? Baka aakyat si Quiz Daso. Salohin ko na lang. Baka aakyat si ano, gubat. Loko-loko. Ayan. Bahala ka dyan. Ayan, sayawan na. Yeah. Woo! Sayaw. Ayun. Ayan. Tawang-tawa kami ni Harold nung nag-LS ako. Yeah. Tapos shalala din yung mga kinakanta ko. Mapasimachil ko sa ano. There's a boy in my mind I'm thinking of me. On my way to the day and the night, stars like about me. He's been gone for some time, but I know I truly love him. And I'm singing a song, hoping he'll be back when he hears me. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, la-la-la-la just for you. Yeah. If your life got away just like mine, you feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Once we say no one knows till we do it, and you'll be happy.
Shout it, feel it in the soul. Listen to your heart, it is healing. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning. Sha la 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 la, sha la la in the sunshine. Sha la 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 la, sha la la in the evening. Sha la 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 la, sha la la la, just for you. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning. Sha la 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 la, sha la la in the sunshine. Sha la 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 la, sha la la in the evening. Sha la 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 la, sha la la la, just for you. Sha la la la, just for you. Ayan, nagising ba? Nagising ba yung mga kaugatan? Ay, nako, nag-enjoy. Nag-enjoy ako sa kanta dito. Ayan, isa na lang, isa. Nakanta ko pa kanina. Ano ba yun? Ayan, try natin. Ito. Maganda siya para may para mag-move yung body. Thank you, Bander's Journey. Yeah, sayaw. Woo! Sayaw muna tayo. Thank you, sis. Thank you. BG lang, Kabs. Thank you, Kabs. Thank you, Ano, Kabsat. Nag-enjoy ako dito, sis. Sige lang, sis. Enjoy lang tayo. Bawal ang nakasimangot. Bawal ang Thank you. Happy cooking with Bella Bell. Thank you sa BG. Dahil sugurin natin mamaya yung premiere ni Lalabs Bander, Sisi Bander's Journey. Enjoy. Sa isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kama. At pag di ko na napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan pa ang ating puso na ibigin ka. Sa damdamin ko, ikaw ang siyang ipinubulong. Kung alam mo lang, at ika'y magtatanong. Ikaw ang pinapangarap at laging hinanap ng mata. At pag tayo'y nagkikita, ayaw ko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang aligayahan ng aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka. Big love shoutouts on TV Vlog. Thank you for staying. And thank you for the support.
Hindi lang enjoy. Ikaw ang pinapangarap at laging hinanap na mata. At pag tayo'y nagkikita, ayaw ko nang mawalay ka. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y niwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka. Ayan. Thank you so much. Hope nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, papakantayin natin si Jiang Mina. Si Jiang Mina. Ayan, hello, Auntie Ayan, Filipina. saka si Sisi Love. Thank you so much. Hi, the Yeah. Iron Lady HK. Mega love shout out. Thank you, Yeah. thank you. Good morning, Sisi. Good morning sa lahat na nandyan. Ayan, in 13 minutes po, may susugurin tayong premiere. Baka naman. Ayan, kantahan ko kayo kantahan ng mo muna, Sisi Love, ha? Umiiyak ang Puso. Ayan. Umiiyak ang puso ni Lalabs Girly. Kantahan ko siya. Ayan, this song is for Lalabs Girly and Lalabs Lian J. Charot. Hello? Wait lang kasi yan. Nakamute ba? Auntie Filipina, shout out! Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo? Totoo. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo bang kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay wala ng halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang, tanging pag-asa, hindi ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Wala akong bus, ante.
Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo bang kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay wala ng halaga, pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, hindi ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ayan, just make it daw. May galap shoutout, guys. Pati ang isip ko at damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay wala ng halaga, pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ayun, yun po ang aking sigaw, charot. Ayan, batangsak po sa binababa ni Lalabs Family Islanders. Pwede. Ayan, Cosette Bell, Mario Set. Ayan, wait lang. Tignan ko kung hindi ko pa natamsak. Saturday Live. Wow, may ano. Ayan, natusok ko na. Voice just Mike do vlogs. Tusok na si Family Islanders kay Koreano. Ayan, kay Opa. Ayan, si Sis Jiang Mei. Ano yan, pipi yan, Sisi, labas ka na dyan, Sisi, Donna. Ang hinga. Maintindihan ko. 6 million. 6 minutes na lang pala yung susuburin natin. Sam TV, sawadi ka, sabi ni Sis Family Islanders. Ayan, sawadi ka. Isa pang, baliw na puso. Ayan, baliw na puso naman ngayon. Sa mga baliw na puso dyan, this is for you guys. Sa mga nababaliw ang puso. Charot. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na, sa puso mo'y di ako.
Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit ulitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Eto ako't maghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin ko. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit ulitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Eto ako't naghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Walang katulad mo, bakit nga ba? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Ayan, thank you so much. Wow, mahal mo pa siya, sis. Hindi na, may mahal na ako ngayon. Ang galing naman. Ayan guys, pasugod naman po tayo. Premiere na ba? Premiere? Yes, 60 seconds. Ayan, pasugod naman po tayo kahit ano lang. Ayan, thank you, thank you. Ayan, pasugod naman po sa premiere ni Family Island. Ay, ni Family Islands. Bander's Journey po. Ayan, mag-start na po shortly. Thank you, thank you. Mag-hashtag Ilocana na lang po kayo. Yes, kay Bander's Journey, hindi sa'yo. Ayan, pasugod. Ay. May narinig ka ba, sis? Naalin, sis? Maingay. Wala. Ikaw lang nakakarinig lagi yung ingay. Basta siguro, ano, no? Ingay nila, naglalaro. Ah. Yan.
Binaba mo yung link niya, no? Sis. Eto, baba ko ulit. Ayan guys, sa gusto po, baka naman pwedeng ungol, haha. May ungol daw na naririnig ni ni Auntie Filipino. Kaloko ka, Auntie Filipina. Meron. Mungol ako. Ungol pa more. Ayan, nandun na ako ha. Okay, ano yun? Si Bander's Journey. Ayan, well, kanta na lang ako. Nag-ano pa siya eh. Nasa harang pa rin ako. Ako rin. Parang hindi siya gumagalaw. Ay, kapag 2 minutes kasi, hindi siya nagalaw. Tapos after that, saka siya gagalaw. Ayan, nakadikit na ako kay Banders. Banders, ano yun? Wonders Journey. Banders Journey. Ba yung dikitan ko dyan? Filipina Country Life in America. Oy, nasa ano rin pala si Filipina Country Life. Nasa Oregon. Oregon. Bakit ang layo natin? Ikaw Oo nga, nasa no? Tennessee. Ako nasa California. Ano yung capital sa Tennessee? Ha? Ano yung capital sa Tennessee? Ang capital ng Tennessee? Hindi ko alam. Ako rin. Parang Sacramento yata yung capital ng California. Kung ano. San Jose? Hindi ko inaalam mga lugar. Ang hirap alamin. Basta nakatira ako sa California. Oo, basta nakatira ako dito. Hindi ko alam yung history. Saka siguro saka na lang ako mag-aral ng history kapag tawag dito. Yung na-citizen ako, nag-aral ako ng mga mga places. Pero matagal na kasi yun eh. Madali lang ng tayo makalimot citizenship. eh. Madali ka lang ba na-approve sa citizenship mo? Dali lang naman. Ilang Pag-aralan question mo yung binigay may sa'yo? mga test sila. Kailangan masagot mo yung mga test nila. Ilang Pinag-aralan ko yung tawag dito? 100 question. Ilang question yung binigay nila sa'yo? Kung makasagot ka ng mga nakasagot ako ng 3 eh. Kaya 3 lang yung naano ko. Oh, kasi yung Hindi iba na kasi naabot. is, Ha? kasi yung iba, sabi nila, anong tawag dito? Kapag nakasagot ka na ng 6 questions, hindi na sila magsasanong. Ikaw 3 question sa akin lang? hanggang pangatlo lang ako kasi nasagot ko yung answer. Wow, Kasi bongga, 3 pinag-aralan lang. ko kasi noon, 100 question, tapos may CD pa akong sinusunod. Maganda din yung may ka-questionan ka, yung nakikinig ka din ng yung sa may, di ba may sa YouTube naman may question and answer na din. Oo, kasi yung kaibigan ko rin na taga dito, ngayon busy na siya sa kakatrabaho. Una siyang nag-citizen, tapos na-invite niya ako, magpa-citizen na daw ako kasi matagal na daw ako dito. So yun, sinamahan niya ako sa citizenship noon. Tapos diba? yun, binigay niya sa akin yung CD niya at saka yung book niya na for citizen. Tapos 100 question, ayun. Nag-aral na ako advance. Galing. Tapos ayun, sinamahan niya ako sa interview. Kasi siya yung kasama ko dati nung board ako. Ay, board. Hanggang ngayon board pa rin. Board.
Wow, swimming pool. Ang sarap maligo. Ang laki ng swimming pool nila, oh. Yung ano, sa kaibigan niya yan. Mababait yung mga kaibigan niya. Marami siyang kaibigan sa mga kapitbahay niya. Mga Pilipina, mga bababait. Sa Pilipinas. Hindi, dito sa, doon sa Pennsylvania, marami siyang kapitbahay. Mababait yung mga kapitbahay niyang Pinay. Linis na swimming pool, oh. Napaka-blue. Parang ang laki. Oh, malaki yung swimming pool, malaki din yung likod ng ano niya, Kung wala yung kaibigan lang tong niya. pandemic na to ay Sa ano yan? Sa bahay ng kaibigan niya? ay may bala kaming bumili ng malaking lupa Sana all. para ano, sana hopefully tupad. Kasi naliitan kami ng bahay, naliitan kami yung bahay namin na binili dito. Kaya naghanap Kami si naman, boss. balak namin sana lilipat. Kaso, niisip, kasi ibebenta mo na naman to. Pero kailangan mo na naman ayusin. Eh, parang the same lang. Oo. Sabi niya, ang kasama And ko, ipunin na lang daw niya oo. para kapag Hindi nang mag-retired, ano iniisip na. ng bossing ko tinatawag. Boss talaga. Kasi ano yun eh. Yan yung iniisip niya, ibenta niya daw tong bahay, tapos bili ng malaking lupa, malaking space, kasi mahilig kasi kami magtanim. Mm-mm. Mahilig kami, magtatanim ng mga Sana kapitbahay prutas. kita, no? Maggawa sana, sana kapitbahay kita, sana, tapos gagawa tayo ng yung kakanin, kasi may dahon ka ng saging. Eh, may glutinous rice ako dito. Oy, so magsuman sana tayo. Ayan, yung mga banana namin dito, oh, grabe. Maliit pa lang yun dati, tinanim namin. Tapos ngayon, Ano nga, nanganak ang siya. mahal dito. Ang mahal. Mm-mm. Ayan, sana may kapitbahay, wala man ako. Wala naman, kami lang Sa ata yung mantika, maraming sisilab. tanim. Alam mo yung mantika dito? Ha? Mantika. Lugar Mantika? yan Oo. eh. Mura lang daw yung bahay doon. Malaki siya, pero malaki rin yung lupa, malaki yung bahay. Mura din daw. Ang bahay Mantika? doon. Mantika? Oo. Lugar, di ba? Mantika. Para siyang country, parang Pilipinas. Sa din, sa Florida, may mga sinasabi ng isang kaibigan ko na mura yung yung doon ka magbili ng mga lote doon sa kung gusto mo magtanim-tanim. Mm-mm. Parang farm. Mura din yun eh. May nabili daw siyang may nabili silang Florida? lupa for 45,000 Oo, 45,000 dollars, tapos magkano wow, na ba yung acres niya? 45,000 Parang 3 hectares. lang. 3 hectares ata or 6 hectares. 45,000 lang, malaki na siya. Oo, sobrang lawak ng nila, nung nabili nila. Wow, maganda yun ah. May plano rin yung kaibigan ko na lilipat sa Florida eh. Oo, kaya sabi niya, bili na kayo dito ng ganyan-ganyan siya. Wow, lipat tayo doon sa Florida. Oo, may daw, may mura daw yung mga doon. Kasi lumipat yung isa kong kaibigan doon sa Florida. Kasi mas gusto kasi nila yung Florida kasi parang Pilipinas lang na pwedeng magtanim, tapos yung weather, mainit. Uso rin yung sunog, no? Dito nga sa Sacramento, sa California, uso rin yung sunog. Oo, dun sa, di ba yan yung doon, yung orange, yung Oo. ano ba yun? Yung orange? Yung mga wine sa malapit sa Oo, kasi di ba diyan, sunog doon sa forest diyan noon. This year Oo. lang ata, di ba Malapit ilang beses? dito eh. Depende sa value ng depende sa market value. Oo, depende. Kung bumaba ang market, makukuha mo. Oh, depende dun sa mga depende din sa lugar kung saan mo Oo, depende sa Tapos depende din sa pagbilhan mo kung Alam yung sa mo price niya. yung dati, mababa pa yung bahay. Ngayon tumataas na eh. Sabi nung boss ko. Boss ko.
Depende na ngayon kasi parang tumataas na yung mga ano na ngayon, yung mga Oo. yung sa Kaya blessed siguro kami nung nabili nila yun ng how many years before kaya mura. 45,000 nakalimutan ko na kung how many hectares. kaya blessed Parang kami na nabili namin 'tong bahay na 'to, eh. Kasi bumaba dati. Last year lang yata namin nabili 'to. wow, Kaya bumaba siya. congratulations kay Ngayon mataas Bunso. na. Pero may balak kaming bumili ng lupa kasi mahilig kami magtanim ng mga fruits, mga vegetables. Ayun, may pin na si Bunso, si Silab. Dumating na yung pin niya, AdSense. Wow, ang galing nila. Ang dami nilang viewers, oh. Pati si Sisi Love Ilocana sa Amerika pag nag-premiere, ang dami views. Naka-premiere marathon yan, Sisi? Wow, ganun pala. Ako din naka-premiere ako ng marathon. Kasi hindi na kasi ako, kasi parang, Every Wednesday ewan lang ko. kasi sa akin, Sisi, madami. Kasi yung isang GC ko, 2 accounts yung gamit. So 50 channel yun. So ang manonood sana is 100 sana yun, no? Tapos sa isang GC, iba pa yun sana. So yung mga iba kasi nagre-replay sila. Matagal pa So siguro ako sasalin yung mga ganyan kasi sobrang busy pa ako sa lalo na ngayon magiging busy ka na kasi mag-aaral ka na. Oo, aral at sa Ayun, mga tapos na yung bata. ating premiere. Tapos na yung Yes. premiere na sinuhura. Kung bumaba ang market, makukuha mo. Oo, kung may pera ka rin, di ba? Pag may saving ka, pag Kaya bumaba ang lagi market, kaming nagtitingin ni Brian ng mga lupa dito lang malapit. Kaso sobrang lalaki tapos parang pwede kang maganda magpatayo ng yun. rest house. Maganda. Maganda yun. Yun ang dreams ko na may lupa at may bahay. Alam mo sis, Ito mas nga, mura pa yung kung sige, hindi sige. ako nagdaldal sa di ko alam kung mabili niya. Kasi ako yung nagsabi na gusto ko may bahay at lupa. Ayoko yung Oo. magtitira lang ako kasi nung bata pa ako, kahit saan ako tumitira. Kaya gusto ko na may anak na ako, gusto ko may bahay at lupa. Naman, thanks God naman kasi bayad na ni Brian to. Last year. Last year tapos na September last year. Wow. So, na na lang. Sa kanya na tong lote, house and lot. Oh, wow. Ganyan. Wala na siyang Kasi kesa naman mag-rent ka, bakit Oo. Ayun, bakit hindi mo nagsawa na ako pa sa ihulog sa ka-rent, mortgage yung di bang mahal-mahal kapag nagre-rent ka 1,000, 1,200, Kasi dati 1,500. apartment kami Ang hirap sa apartment, di ka makagalaw. Kasi yung pambabayad mo na lang ng renta, di ihulog mo na lang ng mortgage ba? Oo. Di ba? Kasi kung apartment ka, wala kang dun. Napaka-stricto pa sila, tapos di mo magawa yung gusto mo. May sila may check, tawag nun? Chine-check nila yung apartment, kung anong nilalagay mo. Kaya may kami, may manok sa likod. Ayan, yan yung gusto ng ko. Pero dati nung kalilipat ng kapitbahay namin. Siya, 'di ba nakahuli kasi si CJ ng ng na ba yung nahuli niya? Hawk. Ha? Hawk. Hawk? Oo, yung ibon. Yung ibon, yung hawk. Tapos pinapakain niya ng karne, gano'n. Yan. Lalapit na yun sa inyo pag lagi niyong pinapakain. Tapos tawag dito, pinapakain niya tapos 'di ba ang hawk kasi medyo maingay kapag umaga or something. Narinig ng kapitbahay, yung bagong kapitbahay. Tapos yung bagong kapitbahay, napaka pakialamero. Alam mo yung ginawa niya?
Ano? Tumawag siya sa ano, sa opisina Police? ng mga animal, yung mga gano'n. Animal care? Oo, tumawag siya. Tapos tapos ano, kumatip siya, tapos gano'n. Di man lang siya muna pumunta dito para kausapin kami bago siya Oo. tumawag ng sa may animal care. Kinakuha na niya. Oo. Tapos maya-maya konti may kumuha na tapos umiiyak si CJ kasi inaalagaan niya. Oo. Umiyak talaga siya. Eh, pumunta lang naman yun sa inyo, di ba? Yung ibon. Pumunta tapos na ano pa yun, na-shoot pa ni CJ pero hindi yung ano, yung ano lang siya. Mm. Pero inalagaan ni CJ talaga pinapakain ng fresh, Oo. Kasi ng yung mga mga ano, bata mahilig sa mga ganyan eh. Ibon, inalagaan siya dog. ng, ano, pinapakain niya ng raw meat, ganon. Tapos tapos Mahilig. maya-maya konti, may dumating na bagong kapitbahay na bumili yang sa may, sa kapitbahay namin, bago. Tapos yun, tumawag siya sa tapos wala na kaming magagawa kasi bawal kasi di ba yung hawk is, siya, medyo wild din siya. Oo. Ganun dito Kaya, sa ano eh. ayun never kasi, kaya never namin siyang binigyan ng itlog. Kasi, napaka-pakialamero. Kahit mga ano nga dito, kahit mga dog, kailangan mo alagaan ng mabuti. Ginagawang Pakialamero ba? Saka pusa, kailangan dito sa yung para silang mga tao, mga batang Pero ngayon, hindi na kami namimigay ng itlog sa kapitbahay, baka sasakit pa yung tiyan nila or something. May mangyari is kami pa yung sisihin nila. Oo. So yung Yun binibigyan talaga. ko na lang is yung friend ko na lang. Kasi baka maano pa kayo. Ano ba yung mapunta sa, Oo. ano yun? Persento ba yun? Sa, ano ba yun? Napatawag nun? Presinto? Abogado? Ano ba tawag Oo. nun? May mga Kaya, ano yun eh. kaya kahit gusto, lagi kami nagbibigay dyan sa kapitbahay dati. Kaso inisip ko, baka magka-problema kami. So, hindi na kami namimigay. Yung mga batang kapitbahay namin, lagi silang pumupunta Kahit nga Pilipino yung kapitbahay mo, pag iba yung ugali, mahirap na. Tama. Kaya yung kaibigan ko na lang yung binibigyan ko. Yung pinost ko sa Facebook, binigay ko lahat sa kaibigan ko yun. Kailangan siguro kilalanin mo yung yung tao, no? Bago magtiwala, no? Mahirap magtiwala. Ayan. So, kakanta ka or rest ka muna? Sige, kakanta ako ng, Sige. maglasong ka na ba? Hindi pa ako nantok. Hindi, kasi Ikaw bahala kung busy ka na ba? Hindi naman, naglalaro sila nga, naingayan ako eh. Sige lang, kanta mo ka. Dito muna tayo. Ayan, kakanta ako. Sige, Kasi mamaya ikaw na Si Donna Bichang din siya mamaya, mag-LS. Kantahan at hugot din doon. Kasi nag-guess naman kasi niya, 12 a.m. dito, so 10 p.m. dyan. Di na siguro ako kasi matulog ako 10 p.m. Tapos gising ako 3 a.m. Ayun o. Punta ako kay Kuis Dasol. Kuis Dasol vlog. Magpapaano ako ng banana. Sana may magkaroon ng banana. Ano lang, habang may time pa ako. Kasi pag wala na akong time, di na ako Ano yun, makipag-bidding ka? Kung nasa mood ako. Sana, Hindi, kasi ngayon, may time pa akong mangingisda. Pero pag soon, wala na akong time, mapabayaan ko na yung aking YT. Ayan, thank you And guys, sis. punta Si kayo kay Roma, Kois nandyan ka Dasol pa. Vlog. Nagpapaangat siya. Mamaya yata yun.
Wala akong perang pag-bidding. Yaan ko na yung bahay kong ganyan. Yan. Ha? Ano? Kanta ka na. Ano yung sinabi mo, Sisilab? Sabi ko, wala akong perang pag-bidding. Yaan ko yung bahay kong ganun na Okay lang. lang naman, kahit nandun ka. Pero 3 a.m. yun eh. So, hindi ako makakapunta. 3 a.m. sa akin. Sa'yo, mga 5 a.m. 7 na yata sa'yo. 5 a.m. 5 a.m. Ayan, Renaldo, Dandan Channel, mag-love shoutout. Salamat. Ayan, kakantahan tayo ni Sisi Girlie. Ayan. Try ko lang to, ha? Di ko sure kung ma-perfect ko. Ayan. Para sa lahat na nandito. Thank you for the support and love. Ay, sandali. Nawala. Sandali. Ayan. So guys, thank you so much for the support. Ikaw ang nabibigyan dahil sa aking damdamin. Limiti sa puso ko at ika'y kasama ko sa tuwing ika'y nakikita nang sumasaya, lungkot ay nawawala. Nagtatanong ang puso ko, ano kaya ito? Bakit hanap kita? Bakit hindi nagsasawa? Sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na matanaw. Bakit hindi nagbabago? Mayroong ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na nga kaya mahal ko. Thank you, Rinaldo, sa tweet. Ika'y nakikita nang sumasaya, lungkot ay nawawala. Nagtatanong ang puso ko, ano kaya ito? Bakit hanap kita? Bakit hindi nagsasawa? Sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na matanaw. Bakit hindi nagbabago? Mayroon ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na nga kaya hindi ko maintindihan. Minsan gulong-gulong, bigla na lang naramdaman, nalilito ang puso ko. Bakit hanap kita? Bakit hindi nagsasawa? Sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na matanaw. Bakit hindi nagbabago? Mayroon ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na nga kaya mahal ko.
mahal ko. Ayan. Ano yun? May nakita ako. Sa New Year pa yata ako accept nito. Ano yun? Sa New Year pa yata ako. Backdoor, haha. Sino yun? Si Lalaw si Lian G. Umakyat pala si Lalaw si Lian G. Hey, lalabs ko. Natawa naman ako sa message. Sa New Year pa ako. Sino yung nag-ano? Hello everything. Ay, Hello, may laga. May laga. Ano yun? Mila. Ano yun? Mega love shoutout. Ayan, nag-love shoutout on Filipina and Lalabs Lian Jay. Ay, Ayan. sis, alalab ko, Lian G. Mega love shoutout. Hello, good morning everyone. Kamusta ang lahat? Namiss ko kayo ha. Oh, di Ayan, ba? nawalan ako ng cellphone ng mga 3 days kaya di ako nakasupport. Kasi nasira yung cellphone ko, pinaayos Alam mo ko ba pa. yan, Lalabs Lian, na lagi ko yung miniskulan, tapos chat-chat ako. Walang pansin, akala ko kung ano na, Kala mo nagalit ako sa'yo. akala ko isnab na ako. Akala mo nagalit na Kasi sa'yo ano, no. Kasi naglalaro kami ng alam mo na, yung mga bata ko, mga kulit yung mga lalaki. Naglalaro kami, bigla lang kinuha yung cellphone ko, tapos nahagis ng malakas. Guys, Nasira. Akala ko Ayun. na-snub niya ako, kaso hindi pala. Akala ko Hinintay ano ko na. si Akala mo lang Bossing na yun. ayusin. Akala ko tinotopak siya kamo ah. Tinupak. Hindi pala. Buti buti umuwi. Ayan, Auntie Kasi- Pilipina, kumusta dyan? Kanta ka? Ayan. Shut pinapanood up. Si Lalabs Shut ko, up. Lian G. Kanta ka ng kahit maputi na ang ano? Lalabs. BLBL. Bulbul mo? maputi ng Bulbul. bulbul. Oh, di ba? BLBS. Magpamain tayo ng mga itlog diyan. Oh, Mega Si love Ate shoutout Ro. Filipina Country Life in America. Wala nang itlog, hindi ko alam kung may itlog na naman sa poultry. Ray kayo okay, dito. yung itlog na lang ni Brian diyan, ipamain na yan. Maganda yan. Huwag naman, akin- mawalan siya. Mawalan Sa siya akin kung lang- ipapamay Sa niya. akin lang yung itlog niya, no? Maraming Ayaw kong itlog si papamigay. Sisi Love, Ayaw kong may manok. ipapashare. May Ayaw kong manok na papashare pula. yung itlog ni ano. Huwag mo talagang i-share, loves. Oo, Paano mo naman i-share yan? Laplapin mo? Ayan, Ibigay niya na lang para ma-share. Ayaw Ayoko niya nga. ibigay eh. Bala kayo Kasi dyan. mahal niya yung itlog at saka Hanap yung din kayo ng pipino. hanap din kayo ng sarili nyong itlog. Yung dalawa. Oh. Dalawa lang? Dadalawa lang? Dapat may rating yun. Maging tatlo. May eggplant pa daw. Gusto niya ng eggplant. Ay, wala na yung Eggplant or pipino. Natuyo na yung mga eggplant at saka pipino ko. Mas Ano? masarap Tuyot yung ka na? pipino kasi matigas yung pipino eh. Yung eggplant kasi medyo malambot. Kala ko, sino na yung Tapos- suyot dyan? Tapos maputol, tapos Sila love hindi mo na tapos maputol, tapos hindi mo na matanggal. Ayun, mabubulok sa loob. Patay ka na Kailangan doon. alagaan mo kasi para di mabulok. Ay. Pag di mo kasi alagaan. O, Patay di ba? tayo. Paano kasi ang pag-alaga niyan? Turuan niyo siya, hindi niya alam. Hindi ko nga rin alam eh. Malamang kayo. Nabulok nga yung ampalaya ko kasi di ko inalagaan. Oh. Malamang. Better kasi, better. Oh, si Bilabib. Yung Oy, oy, okra ko oy. rin na ano ba tawag nun? Lumaya na. Sabi sa Tagalog ng lumaya. Malaya. Tigulang na. Ang sagay Tagalog sa tigulang, Lalabs Lian G. Matanda. Oo, matanda na. Hinayaan ko lang. Tigo, na nakaluto na. Kapag matanda na itanim mo Ah? ulit. Oo, kinuha ko yung mga matanda. Tatanim ko ulit. Bakit yung mga matanda ang kinuha nyo? Hindi yung mga bata. Hindi tanim naman niya. Kaya Masarap tumanda. kasi yung matanda eh. Kasi tutubo pa siya ng bata.
Oh, malamang. Pag matanda na, mahirap, baka mamaya mahirap na yan, ano. Bahala ka dyan. Basta bata yung basta bata yung partner niya, makatubo pa siya ng bata, o 'di ba? Oh, sigurado ka? Ganun ba Baka 'yun? wala yan, wala nang matre. Wala na? Walang Di na ba pwede yung matanda? Walang matris daw. Walang matres. Ayan, kanta na sila Love Lian G at si Love Pilipina Okay, tayo Couple in Ayan. America. Good night, Ayan. everyone na. Thank you, Kabsat. Family. Ay, lagi na lang akong pinabaliktad ko kayo. Good night, sis. Kabsat Ayan, Bella good Babe. night, Sisi. Good night, Happy Kabsat. cooking. Taga Good saan night, si happy Bella? cooking. Taga ano yan? Ayan, Taga makikinig na Florida ako yan. ha. Mag-mute na ako. Sa Florida? Saan sa Florida? Florida ka, Kabsat na. Kabsat Bell. Saan sa Florida? Nalipatak na ano ko na. Maaga din ako sa work bukas ah. Mag-set up lang ako. Ano ba yung gusto nyong kanta, guys? Pampasidlit or mapanakit? Ikaw na lang bahala kung anong gusto Ayan, mo. pampasiglit. Pampasiglit talaga. Pampasiglit. Ay, hindi pala ito mga Bisaya. Sorry. Yung Anti-Pilipina. pampasiglit. Anti-Pilipina si ano yan? Si Honey Bunny. Na, mangibabay Pampasiglit, ka. pampanakit. Bila ka mo na, napanamanan. Napanakibing ko ng abak. Ayan, pabarato ka man, Kabsat. Di inabak mo nga 165. Wow. Galing. Bakit? Wait lang. Englewood. Sa Inglewood. Englewood siya. Ayan, magsisit up na daw sila. Let's go. What's it called? Inglewood. Hingi ng cellphone. Joe. Englewood? Yeah. Mag-ano yata mamaya si lalabs. Si Kois Daso Vlog. Mag-LA siya. Hanap mo nila kay ko de Inglewood. Andyan ba si Mali Koy? nga. Andyan pa ba si Kois Daso Vlog? Bagtid, hindi ikaw, si Bella Babe, yung sinasabi namin Hindi ko taga alam. Pero Florida. mag-LS yata siya mamaya. Si okay. si Honey Bunny, taga North Dakota. Si Bella Babe, taga Florida, Englewood. Taga ano 3 ni- sa akin yata. Si Honey Bunny, taga Dakot, Oo, taga taga Dakot, taga Dukot. Wala. Okay, sige. Ito yung una Kantahin kong na si kakanta. Lian, ano? Bakit? Anong kantahin mo, Lian? Yung ano, Ito. mapapasayaw ako. Pampasayaw ba yung gusto? Oh, sasayaw na Ayan. si Pilipina. Mag-on ka ng camera mo kapag sasayaw ka, ah. Oo, dapat mag-on ka dyan. Akong mag-on ng camera dito. Yung ang, may live stream dito, naka-offline. Paano ba yan? Okay lang yan, kasi sabog yung mukha ko. Dax Oh. malaki, sabi niya, Dax malaki. Oh, it's a tie. Ano Ayan, si ba? Bila Sasayaw ba Bib, tayo magaling or ano, sumayaw. love song? Oh, kahit ano na yan. Sige, sige. Ito muna, Ayan, love song. Hingi ng ano ko. Ito muna. Ayan, mag-mute na kami. Have you near me? I want you to know. Yun, para po sa lahat ng mga in love. Dyan. Ayun, mag-mute na tayo. Meron kasing minamahal na yung mahal nila. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo ba, matagal na kitang iniibig. Matagal na kong naghihintay. Ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin,
Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso ko ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Kung ako ay iyong iibigin, di kailangan ng mangamba, pagkat ako ay para mong alipin. Sa'yo lang wala nang iba, ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Ayun, nandito ako. Yun Ayan, si Nanding. Andyan siya, si ano yan. Si Nanding nandyan. Charot. Nanding. Nandito ako. Ayan, hi Harold. Congratulations kasi meron na siyang Google Pin. Ayan. Yay! sahod na. Congratulations, anak. Magkakasahod na yung anak ko. Naghanap na talaga ng pera yung anak ko. Mag-aasawa na to. Nak, huwag ka muna mag-asawa, ha? Joke. Yun. Thank you, Lalab, sa pag-drop ng link. Akit ka dito, nak. Thank you, auntie. Thank you, mommy. Thank you. Ay, thank you. You're welcome. Ayan, ang Grabe ganda ang na anak. bunso. Akit ka dito, nak. Kagigising Kantahan lang mo- daw niya nung kantahan mo dineliver kami. yung ano niya. Hindi ko kasi alam yung mga favorite song ng anak ko eh. Kakantan ko sana siya. Kaso, yung mga kanta niya, mga ano, pang millennial talaga. Pang millennial. Ayan, ang kanta na si Auntie Pilipina ata. Siya na yung next. Sige na, kantahin mo na yung ano. Okel, okel. Ano yung ukil-ukil? Ano ba yan? Yung ukil-ukil. Okel, okel. Ilocano song yun na, ano, nakakatawa yun. Trinay ko kasi Susunod. matagal nang hindi na ano eh. Kaya wala ko nakamute to rin naman.
Sisi Love Filipina, Country Life in America. Ayan, Taas take it ng away, ano mo. Auntie Filipina. Oo, Taas na. wala akong alam dyan. Hindi ko Kakanta alam ka? i-connect sa kanta. Hindi. Trinay ko lang ito. Ay, matagal lang hindi na. Hilig siya sa sayawan. Ayan. Dancing Queen, kayo na lang ay. Nako, ipamain na yan. Dancing Queen, kayo na Oh, lang ang diba? Hilig kakanta siya sa sa linya. sasayawan. Ayun. Dancing Queen. Dito Ano na yan, lang si Auntie Filipina, maganda yan, i-co-host nyo kasi bolera yan. Oh, wala yan. Baka mamaya maging Madam Inuts ito ha. Oh, wala nang ma-mind dyan. Puro na lang pa-shout out. Oh, Ayan, ha? high five. High five, Baka- high five dyan. Give high five to Filipina. Oh, diba? Ayan, 11 million in the house. Ayan, sino Yan nang kakanta sa atin? Ano, kanta ka ulit? Si Filipina, Country Life in Ayan, Meet America. Mikeys. Good morning. Ayan. Busy pa rin si Jiang Mina. Oo, busy yan, teacher kasi yan. Kaya Ay, Saturday yun, walang pasok teacher. Tapos lang naglaba. Baka Wow, nagdalaga sana yan. all teacher. Oh, diba? Pamudyol-mudyol na lang. Ayan, kanta ka na daw si Filipina. Wow, it's very late. Kanta How na much? si Ilocana. Kanta ka ulit. Coach Meet, Mikey's Vlog, Mega Love, shout out. Thank you for coming. Sinong kakanta? Sino yun? Si Lalab Lian G, baka bababa na siya eh. Ano natin kay Lalab Lian G. Ayan, sarilinin mo muna si Lian Gay para Oo. sarilinin talaga, no? Si ayaw kumanta ni Sisi Pilipina. Ba't ayaw mong kumanta Sisi Pilipina country? Gusto niya ng Ang sayaw. boses ko, baka mamaya. Okay lang naman kumanta ka ng Dancing Queen, maganda nga yung boses mo. Ako nga, pangit nga yung boses ko. Kinakanta-kanta ko lang, pinapractice-practice. Yan si Sisi Love dati, sabi ko sa kanya, kanta ka. Ayan, kumakanta na si Sisi Love, oh, di ba? Na-practice. Oh, kanta na kayo. Ito lang ni. Thumbs up. Ayan, busy pa si Lalabs Lian. Saan na si Lalabs Lian? Na-miss ko yung voice ni Lalabs Lian. Kasi matagal na siyang di nakakanta. Oh, matagal na akong hindi nakahawak na mic eh. Kaya, Ayan, try mo kayang kumanta, Sisi Filipina Country ibang Life. mic kasi ang hinahawakan ko pag may magic Mikey's at mic. yet, Taga Oragon ka, Sisi. Oh, Oregon. Okay, Diyan kami noon sa Florida, sa Miami, Florida. Tapos lumipat sa kami dito Florida. sa Oregon. Lapit lang pala. Mga ilang, mga 4 hours yata. 5 hours. only reminds me of you. Walang kakanta, ako muna din. Ayan, Mag-prepare na kayo dyan. Bahala kayo dyan. Kasi mamaya mag-prepare na ako ng thinner. Magbabaan Kanta ka ako ba? mamaya ka. Kumanta ka na dyan. Ito na. I see you beside me. It's only a dream, a vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures in time.
fading the memory. How could I ever let you go? Is it too late? Ay, hindi ko alam to. Wait lang. Hindi ko pala to alam. Hindi ko to alam, guys. Wait lang. Di ba't ikaw na lang? Di ba't ikaw? Sorry, guys. Sorry. May naluhulog. Ang pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta at hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa. Ayan, hi sis, simple dyan. Giling ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba ikaw ngayong bawat? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba ikaw ngayong bawat pag-ibig ko at pagsinta? Di ba ikaw, di ba't wala nang ang iba? Ang pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta at hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa, sana'y lagi nang kapiling ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Hindi ba ikaw ngayong bawat pag-ibig ko at pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba? Di ba ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba ikaw ngayong bawat pag-ibig ko at pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba? Di ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba? Ayun, doon po nagtatapos ang aking tula. Ayan, tapos na po ang aking tula. Ayan, thank you, Sis Warlita. Ayan, Simply Gian, nag-love shout out, Sisi. Ayan. Sino yung may Ayan, BA? mag-last muna ako, Sisi, ha? Pero dyan lang ako. Dito lang ako. Mag-prepare Sige, lang sis. ako ng Diyan ka lang. dinner. Tapos dito lang ako. Pag free Sige, na, sige. balik ako ulit. Ayan, sana yun. Ito, try natin to. Sandali. Ayan, try lang to, ha? Ayan, para sa ano.
Try ko lang to, ha. Lakas. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na nga sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na matama. Kapag kapiling na kita, malalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit. Laro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ako'y nadati-rati, init ng niya. Agad akong nadadala kapag ikaw ay umakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang laso mong halik. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang laso mong halik. Laso mong halik. Ayan, thank you so much, Sisi Love. Thank you so much sa nandyan sa baba. Prepare Ayan, lang ako ng kantahin ko dinner, nga yung Sisi isang Love. dondong. Ay, nandyan na si Janine. Hello. Ayan, dyan na si Sis Donaby. Magkanta na siya. Ay, Sis Donaby. Ayan, Nagkanta. saka Sisi, Atik-atik Love lang BNGB. nakanta. Ayan, Marinig. kakanta. Biyaan, ano Ay. yun? Biyaan mo Hello. na. Hello. Biyaan ko Hello, sis. muna kayo dyan. Ayan, sis. Marinig, Sis sis. Donna. Yes, dinig na dinig. Oo. Rinig na. Ayan, Kakanta na kakantahan tayo ni si Sis Jiang Donaby. Mayna. Jiang Kanta Mayna. ako ng ng atik-atik na kanta. Sige, sige. Atik-atik. Atik. Tirahin mo yung atik-atik. Ayan, Ano iwanan kantahin ko ko, muna sis? kayo dito, ha. Pero, Ikaw bahala, lang ako sis. makikinig. Diyan ka lang, sis. Oo, makikinig lang ako doon sa Wala kitchen. akong alam Iwan ko na lang naman. kanta.
Tirahin mo Thank yung you. kay Whitney Houston or Lady Hindi ko yun. Gaga. Tira, Ay, hindi ko yun kaya. tirahin. Si Girlie lang ang makakaya nun. Tirahin lang daw. Oh, sabi niya Hello, tirahin. nanay. Hello, ma'am. Me feel, ano Sis ganun yung title Lian. nun eh. Ayan, kanta na si Donna. Kinig lang ako, sis. Dito lang. After nito, mag-LS. Lalabs ko, Girlies Creations. Sige, Magluto sige. na ata yun. Wait lang Ah, ha. magluluto na Muna siya. kayo dyan. Makinig lang ako doon sa sala. Thank you. Magpapainit Pakyawin ng mo pagkain. na Maingay ang Mamaya anak ko. na. Marinig ang ano? Ay, Ano yan? marinig ang music. Nagpapatugtog ka na ba? Oo, marinig. Wala man? Wait lang. Wala kang marinig. Wala, ikaw lang naririnig ko. Alo, patay. Wait lang. Paano ba to? Wait lang, maingay ang anak ko. Hindi naman naririnig yung anak mo? Ayan, mega love shoutout, 7 million. Salamat sa BG, sis Diana Ross. Anong ulam mo, sis Lian? Di pa ako nagluto. Saglit lang, Mamaya-maya. ha? Mga 11. Paano ba to? Bababa na rin ako para magluto. Yan, hindi marinig ang music? Hindi. Wala. Bakit Wala. kaya? Pagpatulog ka kay si Lala si Lian kasi may B8 din ata siya. Ayan, walang marinig. Wala. Nagpagupit ka, ante? Matagal na to ah. Wait lang. Ay, ganda ng book mo. Wala kang ilaw? Wait lang. Ano, madilim? Wala, malayo yung ilaw. Hindi gumagana yung niya. Ayan, pakantahin muna natin si Sisi Loves Lian J. Bago si Palak- Sisi. Palakpakan! Palakpakan. Tirahin mo na. Wow, palakpakan. Pangtira. Eto, Tirahin na daw. wala pa rin music. Wala pa rin Wala pa rin, love. So, Lapit mo ah. Ano ba, may kuan ka? Meron ka bang meron kang tawag na ito? Sound Naka-V8 card siya. na ginagamit? Oo, naka-B8 siya. Ano, baka nabaliktad mo lang yung paglagay? Pagkabit ng mga wiring. Nagluluto si Brian ng burger. Yan, ito na yan, Agas. titirahin na natin to. Tirahin mo na yan, baka tirahin pa ng iba. Lalaw si Siya. Lian. Sayang, oy, baka tirahin ng iba. sayang. Sige. Baka tirahin ng iba. Oh, di ba? Sige, tirahin. Wala Science pa rin. talaga. Ayan, tirahin mo muna, Lalabs Lian, habang pinipix ni Sisi yung kanyang microphone. Cover speech. Tawang-tawa si Nak, Tawa si mangtira mo na Harold. si Mami, ha? Kahit tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay, pupulutin ka. Sinusundo kita, sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo
isabik ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw, ika'y manalig ka. Sindo-sundo kita, sindo-sundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Love you na, Harold. Idol with Mikey. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Tama na, kinaan na si Idol with Mikey's 3. Idol, shout out. Coach, ayan, ang sabi ng aking anak. Sarap sa Ayan. eyes. Sarap Ala, sa oy. nose, sa upser. Lagyan mo pa ng sarap sa nose, yung sa ilong Meron pa. na. Ay, meron na. Ay, oo nga, nasa baba, nasa Tapos taas, sarap sa mouth daw. sa mouth. May ano? Ayan na, naririnig na. Meron na sis, meron na. Meron na. Okay. Pasaway ka, Idol, ha? Ayan. Sige pala, loves ko. Parang nagsasabi sila, loves, girls. Sige pala, loves ko. Sige pa. Parang gano'n. Sige pa. Sige pa ba? Malamang. Oh, Ayaw sige pa. gundangi. Sige pa, wag mong hintuan. Huwag mong hinto. Sige pa. Ayan. Ayan, Malamang kayo. guys. Kakanta na po ang isa natin ditong kasama. Si Lalabs. Donna Bichong. Ayun. Take it away, Lalabs. Si Donna pala yan. Oo, siya yan. Linti na yan. Kan dito pa, hindi ko pa narinig. Donna pala yan. Okay, pagbutihin mo yan, Donna. Ayan, take it away, sis Donna. Asan ka na? Oh, nasa na? Hello, Donna. Donna na. Oh, matagal na That's daw hindi kumain ng saging. Ayan, nandiyan na si sis Donna. Ayan. Mag-minute na kami, sis Donna. Kanta ka na, ha? Atik-atik lang ito ha, hindi ako ano. Si Ilocana magaling. Hindi ako. Yeah? Covers TH. Ayan, may narinig. Oo, meron. Hello guys. Pasensya na po sa aking boses. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that happened.
though I search for an explanation, only one thing it could be. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people, hello sa bilang social, try to come between us. None of them seems to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here in your arms. I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they'd only realize that I was born for you and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for. Guys, ating dito guys. What we have the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Ayan, tapos na guys. Ayun, galing. Si Reyna Blat yan. Atik guys. Galing, galing, galing. O, di ba? Mga Bisaya talaga, magagaling kumanta. Ayan, baka magkakapit bahay lang kayo. Sis Lian. Tagasan kasi. Ay, tagasan siya. Jensen si. Sino daw? Taga kay Manny Pacquiao. Jensen ako, Jensen. Taga Jensing naman ako. Taga Bacolod ako. Taga Jensen si... Ano ba yan? Anong pangalan ni ano? Nakalimutan ko na tuloy. Ayan. Ayan ang ating artista. Thank you, sis Simply Jen. Ang artistang Sisi naman yan. Si Donna. Saan si Simply Jen? Hindi, nag-DJ. Naka-DJ. Nag-BJ. Ayan. Ayan, take it away. Lalabs Lian. Kasi bababa ka na, di ba? Mamaya. Oo, after 6 bababa ako minutes. maya-maya. 2 song na lang siguro, tas baba na ako. Ayun ah. Oo. Idire-diretso ko na labs ha, tapos baba na agad. Sige, Lalabs. Simply Jen, shout out. Ayan, Bisaya din siyan si Simply Jen. Hanap muna tayo ng... Pag Ito naman, share- dedicate ko to sa anak ko. Andyan yung anak ko si Harold Jess. Nak, para sa'yo andyan. to, Nak. Ayun oh. Sorry, my ad.
H. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikuling. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maaasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo nang ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maaasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-isa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Ayun, galing. Galing ah. May request, Lalabs. Ay, ano yun? Alone. My God, ang taas. Pero i-try ko. Sino ba yung nag-request? Si Simply Jen. Oh my God, lalabs ko.
I'll try my best ha, pero hindi to bagay sa boses ko talaga ang alone kasi super laki. Iniipit ko lang talaga to. Pero try ko lalabs ha, para Sige, sa'yo. sige. Ayun, this song is for you. Sisi Simpligen. My God! First time. 幅度大一点。 Sorry, naihan. Tsaka hindi bagay sa akin yung mga English, guys. Kasi hindi ako maganda mag-English. Hindi maganda yung pronunciation. Ayan na. Para sa'yo, Simply J. I hear the ticking of the clock. I'm lying here doing speech dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't though. Alone. Patay na. Till now, I'd always got by on my own. I never really cared until I met you. And now it chills me to the bone. How do I get you alone? How do I get you alone? You don't know how long I wanted to touch your lips and hold you tight. Oh, you don't know how long I have waited, and I was going to tell you tonight. But the secret is still my own, and my love for you is still unknown. Alone. Patay. Till now, I'd always gone by on my own. I never really cared until I met you. And now it chills me to the bone. How do I get you alone? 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 Alone. Da. Lain na. Parang sarili mo ng kanta, sis. Yung alone. Ah, grabe Oh, naman diba? yan, Joy. Sariling version. O, di ba? Version. Ang butoy ka ng, hindi talaga bagay sa akin yung mga English. Parang nahihiya ako magkanta ng, nahiya Bakit akong hindi ka kumanta ng mag-join sa English. sis? Bakit hindi ka Ha? mag-join sa session live? Yun nga, ang matagal na akong sinasabihan ni Ate Marian talaga na Oo, sumali daw mag-session live ako. ka na. Si Simple Kasi Jen, daw, nasa session live siya. Tapos para bang hindi ako na, parang hindi bagay sa ako, kasi doon kasi parang mga professional singer yung mga andun. Tapos yung sa akin naman kasi yung mga simple-simple lang yung mga kinakanta ko. Tapos paano yan kung may mag-request, di ba? Hindi daw. Kakahiya. Kasi
ano daw, sabi ni Simply Jen, si Simply Jen nasa session live. Oh my May God. May nakasali pa nga daw, sabi ni Simply Jen na na hindi naman kagandahan yung boses, pero andun sa session live. Basta Yan yung magkanta-kanta ano ka lang daw. Oo, yun yung sabi ni Ate Marian. Matagal na talaga niya akong sinasabihan mga ano na siguro, basta sobrang tagal na nung pag-start niya pa lang, gusto niya na akong sumali din. Susunod daw ako sa kanya. Kaso, yung ako ba, parang nagdadalawang isip ako kasi nga, Kulang pa sa confident. oo, yun. Kulang talaga. Hindi talaga ako Parang feeling ko ba kulang lang yung kasi doon parang ang gagaling naman ng Kaya mga mo, nandoon. kaso na ka lang sa iba kasi nanonood ka ng performance nila. Kasi Oo, kapag yun. nag-perform kasi sila, is parang nagko-concerto sila. Just Oo, be ang yourself na kagaling lang. nila. Be yourself na lang. Parang pumunta ka doon na nakikijamming lang. O, di ba? Ay, ang galing Ano, naman. Sino ba yung nagsabi nun? si Halikan Auntie ko nga yun. Pilipina. Oh, wag mo halikan ang puwet ko ha. Itama mo. Ito, sa puwet na lang. Kasi parang mas gusto kong humalik ko yun sa puwet. Itong para sa'yo, lalabs ko. Sarap. Di ba? Sarap yun sa Di puwet. ba? Yeah, so i-try mo once, ha? Mas marami kang matatalo niyan. Hindi naman, mag-join ka lang kaya, magkanta-kanta ka lang, enjoy mo lang. Oh, sige. Try natin yan. Yan, lalabs ko. Ito na, last na to. Para to sa aking lalabs, girlies Sige, creation. para matulog na rin ako. Oh. Ako kasi kakain na, ay magluluto pa pala ako. Sige, tapos lilipat na kami kay Donna Bichong. 牙敏感除了阻隔自激，更要强化保护。 Sige. Lilipat na tayo kay Jiang Mei na. Ayun, sige. Ayan, lalabs ko. Para sa ito, lalabs ko, girlies creation. Aking napaka-supportive na lalabs. Sana all, sabi ni Idol Meet Mikey. Meet. Si Meet talaga napaka-humble. Yan yung totoong singer. Singer talaga yan, Meet Mikey. Di ko inakala darating din sa akin nung ako'y nanalangin kay Bathala na ubusan ng bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siya ang panalangin ko. At hindi mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng tala sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit? Di mapaniwala sa nangyari. Paano mo naitama ang tadhana? Nakita kita
May kinakasama na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, at hindi ka lumayo. Nung ako yung sumusuko at nagbago ang mundo. Nung ako'y pinaglaban mo, at tumigil ang mundo. Nung ako'y pinili mo, siya ang panalangin ko. Ayun, galing. Ayan, Lalabs, Donna B, si Labs. Mahal kong Reyna. Ayan. Family, thank you so much, Kaisa. Thank you so much, Lalabs, Lian. Ayan. Sis Donna, mag-start ka na, sis, para lilipat na tayo. Bababa na ako, lalabs ko ha. Magluto na kasi ako. Thank you, Lalabs. See you Maraming next salamat time. guys sa mga Ano nandyan. ka na? Lalabs ko, girls, Mag-end ka guys. na? Oh, Good night, good night. Ah, Bye-bye, lilipat na tayo sa bahay lalabs. Sa mga mo. lalabs na nasa taas. Thank you, Ay, Bye-bye. thank you, sige, bye. sige. Doon na lang tayo. Okay, Family okay. Islanders. Ayan, thank Good you. night. Meet Bye-bye. Mikey, sa aking idol at ang si The One, sister, shout out. Ayan, Thank lipat you, po Bye-bye. tayo. girlie. Thank you. Kita-kits, guys. Mwah. Lipat po Bye. tayo kay Donna B, guys. Sis, mag-start ka na ha para makaakyat ako. Sis Donna B, mag-akyat ka na ha. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys. Lilipat po tayo kay Sis Donna B Chong. Ayan, Mega Labs, good night, Lalabs ko. See you around, sabi ni Lalabs Girly Lifestyle. Ayan, thank you, Sis Girly. Ayan, lilipat, kick mo lang ako, Sisi Labs ko. Nasa kitchen pa ako. Sige. Thank you, Sisi Girly. Thank you, Sis Family Islanders. Ayan, meet Mikey's, Harold. Sisi, mag-start ka na, sis, para akyat na ako. Sis Donna, mag-start ka na para mag-akyat na rin ako sa'yo. Thank you, sis. Thank you sa inyong lahat. Ayan, sa mga nakabidyo dyan, thank you so much. Ayan, thank you sa pag-join ulit Kabsat D1. Thank you so much. Thank you, Kabsat. Lipat tayo kay Donna Bichong. Thank you, Kabsat. Thank you, D1. Bye, everyone. Thank you so much. See you again sa susunod. Bye-bye. May PM ako sa'yo. Sige, Lalabs. Thank you.